Nang mablitaan ko ito, kala ko epekto ay di tunay, pero hindi nagtagal, kumitil na rin ng ilang buhay. Bilang namatay ay tumataas, hindi na umaatras. Kaya sarili mo dapat sa virus ay iiwas. Boy ka man o chicks, your hygiene dapat nang i-fix. Kung hinatsingan nyo, alcohol iwisik-wisik. Sa virus ay mag-bye-bye, germs ay patay. Dapat maghugas lagi ng iyong kamay. All the goods are gone. Sa grocery o supply yun. Alcohol ginawang collection, kaya dito ay meron ng action. Well anyway, everyday iba't ibang agency may text. Para this time mga hakbang ng gobyerno mag-success. Mas gugustuhin nyo nang mag-work lang sa bahay kaysa harap-harapan pag-commute sabay-sabay. So don't be mad, so don't be sad. 1 month lang sana ito, tapos agad COVID! Dapat may was lagi when COVID! Wala kasi fresh air COVID! Dapat sanitizer ang kwarto Sa COVID ay can be found in you. Buhay namin nag-iba simula nang may quarantine na. Every hour, every minute, checkpoint na ninita. Ang mga pagkain, tubig, tissue, alcohol, praning you and me. Supply din nagkaroon, friend mo what got close. Layo mo na isa't isa. Sa kinatatayuan, dapat may social distansya. Yan ang dapat na gawin pag may kausap din. Walang mawawala kapag ito'y ating susundin. Kasumpa-sumpa tong sakit na naidulot. Pero ba't mga katulad nyo saan pa lumibot? Nagdala pa sa kabila, lockdown tuloy bigo. Sa mga katulad nyo dapat bilanggo. Guidelines sa ating alamin, quarantine di na ililipas. Pagsakit na pagaling at wala na bukas. Pero bago ang lahat ay sundin natin sila. Sa checkpoint ang sundalo at pulisya. COVID! Dapat may was lagi when COVID! Wala kasi fresh air COVID! Dapat sanitizer ang kwarto Sa COVID ay can be found in you. Kailan ba matatapos ang tagpong ito? Wala nang kita pagkat no work no pay ako. Sana in a short time tayo na'y makarecover. At COVID-19 virus mapuksan at mag-game over. Para hindi na lumala ang corona. Pagsama-sama at san ka pa pupunta. Pinagsabihan ka ng tigas ulo tsaka tanga. Kasi may quarantino, sa bahay lang kay maglaba. Pagkakonsinti pa dahil ika'y maling-mali. Oo nga, kayo ba'y palusot na lang parati eh. Mga inutos ni Duterte wag nang isuway. Dapat sumunod na lang parang utos ng iyong nanay. Lahat na lang ng guidelines binigay na sa inyo. Naging bingi-bingihan kayo sa news at radyo. At may napost na nga diba sa FB linagay. Dami nang namatay, hindi ka pa babibigay. Damn, napaka-estupido at pasaway ka bro. Ano ba ang dahilan at pagsunod di mo gusto? Inaway sundalo nang ika'y itinaboy. Uwi ka na boy at gawaing bahay ituloy. Kaya mga Pinoy wag na maging pabigat. Kapag may halak ang ubo magpa-check up. China galing ka doon, Italy o Korea. Dapat ngayon self-quarantine ka na. COVID! Dapat may was lagi when COVID! Wala kasi fresh air COVID! Dapat sanitizer ang kwarto Sa COVID ay can be found in you. COVID! Dapat may was lagi when COVID! Wala kasi fresh air COVID! Dapat sanitizer ang kwarto Sa COVID ay can be found in you. COVID! Dapat may was lagi when COVID! Wala kasi fresh air